Ito naman interview. Ha? Ikaw next nito. Ay, hindi ako makapagkat ko dyan. Hi guys, mega love shoutout sa ating lahat-lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Mga man natin mga kababayan. Deploy na nila yung mga barbed wire. Ayan. Iisa tayo. Laban lang. Ingat kayo, Sir Warren. Sabi ni CD. Pulo ayuda panandalian lang. Ayun po mga mahal nating mga viewers, mega love shout out. Kawa pa more. Nagkakagulo ang mga mga mahal nating kababayan. Nagkakagulo ang mga media dito. Ang daming tao. Hindi marami ang mga kapulisan dito. Mga mahal nating kababayan. Ayan. Marami ang mga kapulisan dito. Tita, baka mahulog ka. Malakas pa naman ako doon. Aray! Tita, dagdagan natin lakas mo. Ensure Gold, may HMB and triple protein para sa 2 times improved lakas. Ensure Gold. Taga-Tanawan ba? Si Sir talaga, mapagbiro ka rin ng Sir na, taga-Tanawan talaga, no? Oh. Ilan na nga sila nagbubuhat, o kaya nila, oh. Nasubsob na. Nasubsob na, wag naman. Ano? Ayun. Grabe. Oh, yung babae, no? May isa pa, oh. May isa pa. Marami-rami na yun dun eh. Taga-Tanawan daw. Sabi ni Sir, taga-Tanawan daw guys. Tanawan, Batangas. Taga-Tanawan. Mga taga-Tanawan, Batangas daw at saka Purman eh. Magaling. Oh. Magaling din si Sao. Oh, mahipit yung paa. Yung paa. Mahirap na, paa na lang ng manok at saka baboy nasa palengke at saka sa baka. Muntik pa yung paa guys, muntik pa yung paa. Ito na. Lahat ng mga yan, doon sa likod na. Maxi G official, shoutout sa'yo tol. Ayan mga taga-Tanawan daw. Uy, gusto ko na. Ayan taga-Tanawan daw, muntik pa nadaganan yung paa kanina sa taga-Tanawan eh. Ayan na. Ayan na oh. Muntik pa naiipit guys. Muntik naiipit yung paa ng lispo. Ha? Muntik naiipit yung paa ng lispo. Ay, meron pa. Meron pa. Meron pa. Oh, mga taga-Tanawan dyan. Taga-Tanawan, Batangas. Muntik pa naipit yung paa ng taga-Tanawan ha. Huwag kayong Ano? Ayun. Galing nito. Ay, meron pa pala.
taga-tanawan, taga lang binubuhat na to. Kunti lang sila, pero ang bilis nila na ako, no? Mas mabilis pala pag kaunti lang guys. Pag marami, medyo may nagkaka, no? Ito, ilan lang sila, 6 lang, pero kaya nilang binuhat guys. 6 lang sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6 lang, pero kayang-kaya. Ayun, naka-liter L. Anim lang sila, pero kayang-kaya buhatin, no? Grabe, talaga na mga napakalupit, no? Napakalupit, 6 lang. Kanina nasa 20 yata. Yung kanina mga nasa siguro guys, mga mahigit sa 10 siguro. Hindi nila nahirapan pa sila, pero yung 6 lang. Maganda pala talaga pag kaunti lang, no? Oo. SGRD. Adonis. Saladaga, yan. Shoutout sa'yo. Ito po yun. Ito yung ito na po yung build beater more, mga kabayan natin. Ito na po yung build beater more. Ito walang boses. Ayan. Oh, may boses na ba? May boses na? Ha? Oh, tulong-tulong daw. Oh, tulong-tulong na taga-Tanawan, oh. Ito na nga yun. Ay, 6 lang. Kayang-kaya nila yan. Yung 6 kanina. Oh, dami-dami nyo na, oh. yung marami ang... dyan, kung tumutulong kayo, bilis yan. I-align natin, gitna tong mga poste. Yan, naipit na guys. Naipit na. Naipit na sa gitna. I-align. I-atras tong mga kuwan, atras. Ito, i-atras. Ganun. Ayan, oo. Tumulong nga kayo. Oh, kayo na daw lahat. Nagagalit na si Commander, oh. Ito. Nagagalit na si Commander guys kasi hindi na tumutulong yung iba. Nagtanawan na lang, nagtatatanawan. Nagtanawan Batangas na lang guys. Okay na siguro yun. Nagtatanawan na lang guys, kaya talagang nagagalit na si Commander. Para, kasi kinapalo ko lang para maangay. Dito lang. Balik lang ako sir. Para makapasok. Kasi para ito. Paano ko? Diri, kani mga Bisaya gini. Mga Bisaya ni kay Diri. Diri daw, Diri. Dito na yan. Sayang silang kawin barrier. Ito na, taga. Diri daw guys, Diri. Oo, urong tayo dito. Ito na may dala ka. Kasang loob eh. Ako maglakas ng loob niya. Wala naman. Ayaw mo kakuratan, wala po'y gira ha. Ay pag binok, taga-Tanawan Batangas. Taga-Tanawan Batangas. Sa gitna ang reference natin. Alaman. Ito, nasa gitna. Okay, alay. Yung literal na, yung mga diwa, huwag kayong bumabate. Hindi naman siguro na magsawa dito natin. Hindi nakalawa. Sir, okay sir. Ayusin ko lang din, ikasa ko lang din. I-overlock pa lang yung isang pwede namang itaas para kasi. Higit na lang ba? Ito rin, para nang matigit ba? Yes sir.
Overlap lang. Ito. Kasabot mo, wala. Dito para Hindi mo kasabot. Gaya mo. Bahala mo. Hindi mo kasabot. Hindi mo kasabot o overlap, di bahala mo. Gaya mo gulo. Gaya mo gulo. May kabalo. Ha? Di ka ba Wala, wala kabalo na? Bumibugoy. Sige, bawas. Kanina nag-overlap na. Nag-roller. Kami string. Walang gulong, walang, alam mo naman doon, Sergio, ano lang yan. Wala. Kuha naman yan mo, sir. Kuha naman yan mo. Ako naman mga sir. 56 days na namin dito, sir. So far naman. Grabe. Okay. Pero, kuha sir. Kini. Lakas ah. Lakas ah. O yan, hindi na yan taga-Tanawan ah. Company Commander. Oo, Report. Para Mama Lina. balikan ko. Ito po yung kanya, ito po yung project, Ma'am Lina. Ha? O, nagpalakpakan na oh. Inislam ko na kayo. Oh, ay mo kahit painit ha, kay bakit laging may bad wire kaya Duterte wala yan, ayan. Ayun ang hindi natin alam. Wala tayong magagawa, ganun talaga Sir Tony. Wala tayong magagawa Sir Tony, ganun talaga ha. Ganun lang talaga. Taga-sabi? Diba, secret, silingan ako na. Silingan, di man ka taga rito. Buwang. Kaya mga pulis, nagkabuhangin ko. Retabli mo na, Manila. Kani sir, kani, nagbisaya-bisaya ni taga Manila, mani ay pagtutuwa ni sir. But-buto na. Kita taga Davao, no? Kami silingan, jud mi. Kami mo silingan. Silingan lang na balot-lot. Si Kernel Paul Salat. All names kernel. Po, si Kernel Paul Salat, yung nakausap po natin, Kernel po yun. Bisaya, Nagabaw, Mabait. Ayun, sabi nga, pwede naman daw tayo mag-tipon-tipon. Alam naman mga bitis. Hinganig yun hinganig yung naitabo karon kay mo ni ang build beater more. Pupunta ko kayo Nagata daw nung sila kung ano daw yan, sabi ko build beater more. mga kababayan. Di ba? Yan yung project. Sa may karinderya ni Ay, nasabta na ni mo. karinderya ni Diwata. Diyan kayo magpapabasa may May buntag. para po mismo ng GSIS. Lupit nila kasi patuloy. Ngayon, naintindihan na nila. Takot na takot, maingit na sila lahat. From Jinsan, oy, may buntag sa inyo, des Jinsan na. Kumusta naman mo riya? Wala na ba linog diha? Kumusta naman mo riya ang taon? Sir Gary, wala na linog? Diwata, dito sa likod ko, GSIS. Malapit lang. Okay raman, ma'am. Oy, dito yung pinsan mo. Sino to? Pinsan mo ata. Tito ko. Tito mo. Tito ko. Iglesia ni Cristo yan. Uncle lang. Adda kami dito yung kwa. Ayan o. Senate. Nakatitipan si Hoy, Kapatid. Petix na. Ayos na, lingkod na. Dito kami sa Nandito Sina. kami ngayon sa Senado. So, So, ito na po. mamayang alas 2 po ng hapon, magaganap po yung impeachment hearing ni VP Sara Duterte. Kaya marami pong kapulisan ang na-deploy po dito. Ayon sa pagkakarinig po natin is 6,000. 6,000 na men uniform. po tayo dito. Dito tayo mag-vlog ngayon. Ayan, tito ko yan. Si Tito Zacarias Pakleb Apostol. Kamusta po? Ito po, okay lang naman. Dito Matagal na kami hindi nauwi ng Cagayan. Di nakauwi ka nung nakaraan ako lang hindi, di ba? Nung graduation lang. Nung graduation ni Miyagi. Ayan. Dito na. Tulog-tulog na muna kayo. Sinabit na yung duyan, no?
Oh, sa cellphone mo. Manang Aimee. Kapatid. Okay lang yan, mga kuan lang yan. Mga kabayan natin, sila po yung nagbabantay lang dito sa mga mangyayari, no? Okay namin. Pero sir, pero yung Pangulo natin, okay pa ba? Kaya, ayan, yun na nga, hindi ko na alam kung okay pa eh. Kung okay mo kami, okay ra pud mi diri sa Manila karon, pero ang problema kanang imong gipangutana, puraga ambot lang ka kung okay ba kahana. Ayat kayo diyan, oy, salamat daghang kayong salamat sa inyong tanan. Sa mga Bisaya diha, daghang kayong salamat sa inyong pagsuporta sa ating Facebook page. Facebook pala. Ang ating page ay Ate Milby din guys, Ate Milby din ang ating Facebook page. Ayan, kung sa lahat na gustong mag-follow sa ating Facebook page, Ate Milby din guys, Bantayan ninyo. Hindi nila alam Kala ang Pangulo nila na. Okay lang yan, normal lang yan. Garukot sa unayan, ayan. Mga kanto, mga iba't ibang mga pangalan ko. Sabi ko, volunteer ako ng para sa Ryan. Pero dito naman, okay naman. Diyan pwede pumasok. Ayan o. Gusto daw niyang mag-join. Hindi ko alam kung paano. Isidro, ayan, shout out sa'yo Isidro. May gusto mag-live ko, iwan ko kung paano. Ha? Ito ba? Pindutin ko? Hindi ko alam to kung paano. Sino ba yun? May nag-pop up lang na join Hindi ko alam kung paano kayo mag-join guys. Kaya ito kasi subok-subok lang naman kasi itong Facebook natin subok-subok lang to. Karon lang? May mga dala talaga silang duyan, no? Oo, pwede na kasi Kumusta na Manila, idol? From Cotabato, ingat lang kamo diha. Okay raman, sir. Mga pulis natin sa totoo lang, oo, ganon talaga. Syukran kabayan sa lagi pag-live ninyo. Napanood namin kayo dito sa Riyadh Hospital, Saudi Arabia. Keep safe palagi. Sokran. God bless Philippines. Laban na yan. Ito pala si Mama Elina Perer. Ayan. Shout out sa'yo, Mama Elina Perer. Maraming salamat din sa suporta, Ma'am Elena. Pwede naman tayo pumunta doon guys, kaya lang mainit pa mainit. Kaya dito lang muna tayo. Sobrang init, sobrang init. Kayo din po, Ma'am Elena, ingat din po kayo dyan sa Riyadh, Saudi. Ayan. Sa ating YouTube channel, Ate Melby, sa ating Facebook, Melby Matcha, sa ating Facebook page, Ate Melby pa rin guys. Yun pong ating Facebook page.
Gracia, shout out. Sa lahat na nandito sa ating YouTube channel na nanonood, ayan, shout out sa inyong lahat ha. Magandang umaga sa inyong lahat guys. At magandang araw sa inyong lahat kung saan man kayo ngayon. Oh, may nagbuto-buto na dito ah. Murag na siguro rin nag-rally dito. Syukran kabayan, naka-duty pa 4 AM pa lang dito sa Riyadh. Lagi ko kayong napapanood. Maraming salamat Mama Elena Pereira. Maraming salamat. Parang naririnig ko na yung may buto-buto na. Murag na naman siguro yung nag-rally siguro dito. Parang naririnig ko na guys, parang mayroon na nagra-rally doon. Kasi mayroon ako naririnig na nagtutugtog eh. Naririnig ko kasi yung nagtutugtog, parang naririnig ko na yung nagtutugtog ba. Lakas ba signal mo? Watching from Kuwait. Ingat kayo dyan. God bless. Ayan. Manananggal will not longer be all of us. Mama Lovely, shout out sa iyo ma'am. Ma'am Lovely, good morning. Kumusta na po kayo Ma'am Lovely? Thank you so much sa pagbisita at sa pa-birthday. Ay, pa-birthday pa yan guys. Oo, pinabirthdayan pa tayo niyan. Si Rodito, ayan, Fernandez. Ingat kayo dyan, support from Mindanao. Marami na talaga. Mindanao dyan, support lang. Tayo kay BP Sara. Bahala kayo dyan. Ayan. Ayan po yung Ay, bakit may dumadaan pa na kwan guys? May nadaan pa. Ay, pala kadami naman pala doon ng mga kwan guys oh. Andun na pala binababa yung mga kwan oh. Doon na pala binaba yung mga anong tawag nito? Dami na yan guys. Marami na talaga itong mga kapulisan ngayon ha. Marami. SPD ba tayo? SPD? Oh, wala akong makita na lalagpas dyan sa barrier. Lahat tayo nasa loob. First at saka second company. Loob. Then loob daw lahat guys. Dito, move kayo, move. Move sa loob. Marami na nangyari dyan sa ating bayan. Sobrang magnanakaw ng gobyerno kami. Naiya kami dito para sa bayan natin dati. Ay dati kong very respectful ang mga ibang lahi ng mga Pilipino. Oo, ganun talaga. Ganun talaga ang nangyayari guys. Lahat pala guys, bawal pala sila dun sa gilid, kaya kailangan nasa loob lang sila, no? Sa loob lang silang lahat, no? Dre, shout out sa iyo. Ay, Leo, shout out. Karyaso daw. Karyaso daw guys, sinanap na si Karyaso. Jipre? Jipre ba, Jipre? Oy, Insan, shout out sa iyo ha. Nakita na kita. Nandito ka na sa Facebook ko ha. Insan Elizabeth, shout out. Oy, CC, ayan, shout out sa iyo ha. Andito ka na sa akuan ko Facebook. Good morning Kuya Os, good morning. Richie. Roshi, ayan. Pupunta ng buwa yung company niya. Yung presidente ng Dimesa. Baka
Iba-iba pala talaga to sila. Iba-iba pala yan guys, iba-iba. Iba-iba sila, kailangan nasa loob lahat ng mga uniform, mga kababayan, no? Dapat nasa loob lang sila lahat ng barrier. Wala daw lalagpas. Grabe. Titibay, no? Dito ang depensa sa third company. Taas kamay. Wala. Kanina pa ako sa YT mo, kaya lipat muna ako sa FB. Dito ang second company. Ayun na guys, dumating ng mga VIP guys, oh. Ayun o, mga VIP yan, oh. Oh. Mga VIP yan guys. Ha? Putik ka. Ayan. Alright. Ayan, bago tayo magtapos, gusto ko lang kaya pinakita ko ang video na ito. Kasi nga nung karaang linggo ay nakipag-meeting ako sa kapulisan. Kaya parang nano ako doon, parang natouch ba ako doon sa sinasabi ng kapulisan kung gaano kahirap ang sitwasyon nila sa kapulisan. Kasi ang sabi niya is sa ngayon 1:2,000. Ibig sabihin niya ang isang pulis, ang babantayan mo ay 1,000 katao, ay 2,000 katao. Tama, di ba? 1:2,000. Ngayon, ang naisip ko, kasi ganito karami ang pulis, paano nasabi ng pulis na 1:2,000? Kung ito nga, sa isang impeachment, 6,000 ang nakadeploy. Di ba? 6,000. May mga security dyan sa loob ng Senado. At saka may naka-standby dyan ng Marines. Kung 1:2,000 ang hindi ko maintindihan, bakit nakapag-servisyo pa ba sila? Kasi 6,000 ang nandyan. Paano naman siservisyohan kung sila mismo hindi nila ginagawa ang trabaho nila? Kasi katulad niya, 6,000 ang nakadeploy dyan sa kapulisan. Paano na yung peace and order? Diba? Nakakalungkot na. Mag-iikot ang kapulisan sa komunidad. Tapos ang sasabihin nila na hirap na hirap sila, kaya kailangan nila ang tulong ng komunidad. Kasi nga, 1:2,000. Talagang, kung titingnan natin, talagang kawawa. Kawawa talaga ang kapulisan. Pero kung makikita mo ang ganitong mga pagkakataon, paano natin masasabi na magagawa nila ang peace and order? Na sila mismo umiikot sa komunidad, humihingi sila ng tulong.
para mapaunlad ang peace and order sa isang lugar. Eh kung ganito sila mismo, hindi nila ginagawa ang tama. Kasi nga, tingnan mo ang nangyayari ngayon. Kung 6,000 ang nandiyan sa Senado, ay sana yung mga pwesto nila? Di pinang-iwan na nila. Iniwan na nila. Di ba? Saan iaasa ngayon? Sa taong bayan. Kasi 6,000 ang nandyan. Ibig sabihin, yung pagsiservisyo ng 6,000 na yan, natigda 2,000 bawat isa, paano na? Di ba? Kaya wala. Sila mismo, na pinapalaganap nila, na humihingi ng alalay sa taong bayan, eh kung ganyan ang sitwasyon, diba? Ganyan makikita mo sitwasyon. Useless ang useless. Ano yun? Ikaw na magtatrabaho? Ikaw na mag-iimbestiga sa sarili mo? Ay, nako. Yan. Yan ang gusto lang nating ipuntos dito sa mga kaganapan na ito. Nakikita mo, hingi sila ng hingi ng para sa taong bayan. Tapos makikita mo naman na sila mismo sumisira doon sa sinasabi nila. So, tingnan mo yan, ang sitwasyon. Dinala dyan yung 6,000 is yun dapat nilang paglingkuran na wala. Iniwan nang dahil pinapunta lang dyan. Di ba? Kung siguro din ang pag-uusapan, may security guard dyan. Anytime pwede lang ipadlock ang gate dyan. Pero bakit? Tinambak sa kabila-kabila ng ikot sa mga komunidad para hinihingi nilang pagkikipagtulungan ng taong bayan. Tapos kamukat-mukat mo, tambakin lang dyan yung mga pulis. Na mayroon naman doon, mayroon naman po pwedeng mag-secure doon ng seguridad. Pero makikita mo, wala, nakakalungkot. Hindi naman natin masisi yung mga dyan kasi utosan lang mga yan. Mayroong matataas yan. Yun lang ang gusto kong ipunto sa pagkakataon na ito. Bahala na kayo kung ano masasabi nyo. Basta ako, ipinunto ko lang yung gusto nilang mangyari sa kanilang mga nasasakupan, sa kanilang mga komunidad. Humihingi sila ng pakikipagtulungan sa taong bayan dahil nga gustong mapaayos ang peace and order. Kung sila mismo, hindi sila sumusunod. Kasi tulad dyan, tingnan mo yan dyan. Ilang bayan, ilang probinsya, ilang komunidad ang iniwan nang dahil lang dalhin dyan yung kapulisan. Yan lang po ang gusto kong iwanan sa inyo. Ayan, at magpaalam na po ko sa inyo. Abang-abangan niyo po mamaya ang ating dahil meron pa po akong meeting. Alright, maraming salamat po. Hanggang dito na lang.